tungkol sa mga channel. At isang maganda at pinagpalang araw po natin guys. So, ito na po guys yung ito. Ayong dito sa ginagawa ko ng Yukon GMC Yukon 2013 model. So ito guys yung ito yung may issue ng hard starting, aga hard start ito guys. So at may trouble ko guys na camshaft position na sensor circuit. So sa ngayon guys nakita ko na po yung trouble guys, kasi nga po nagfight ng oil pump nito guys, sabi ng may-ari. So yung nagtanggal po siguro ng timing cover ay nahugot itong terminal, yung wire po ng terminal ng camshaft sensor. So nahugot guys, yan, nahugot. So nagkaroon nga po ng problema, talagang nagkakaroon ng hard starting kasi naugot yung isang connection na wire papunta sa cam sensor. So ito po ang cam sensor nito guys. Nakakabit po ito mismo sa nakatutok ito sa timing cover sa harapan. Nakamount mismo ito sa timing cover. So pag nagpalit ko ng oil pump guys, kailangan i-disconnect yung harness ng camshaft sensor. So siguro po di napansin ng mga guys, nahugot yung wire dahilan para naging hard starting. So ihinahin ko lang po ito guys at okay na po ito. Ihinahin ko lang po ito guys, i-connect ko lang dito. So ngayon dito lang muna ang video at mag-upload na po ito sa panibago. Kaya na po ito guys. So